Hello mga kainday, it's me again, Inday Rona, and welcome back again to my YouTube channel. Yay! So ayan na nga mga kainday, kumusta po tayong lahat dyan sa inyong pamamahay, sa inyong balay, kumusta tayong lahat? Always say a prayer mga kainday, ASAP, always say a prayer. And for today's video mga kainday is pupunta ako ngayon sa sa Lawis mga kainday, kay magpa-fill up ko sa mga sa census form sa DYA sa among parokya. Ito po mga kainday, magpa-fill up ko sila ha, kay tingrin nyo na po sa DYA, Diocesan Youth Apostolate mga kainday. Nagtatan ako sa dalan basig na bitin. Mapakan kong bitin. Nagtatan ako sa dalan, Ginoo ko. Niagi ko aning kasagbutan, niagi ko dress kasagbutan. Padulong ni siya Lawis, moadto ko Lawis. Pagkahuman sa Lawis mga kainday, moadto ko og beach. Kay dituan na pug ko magpa-fill up sa census form. Ayan. Ay, Diyos ko. Kasaan kapuya? Kapuy og baktas mga kainday. Bago yan mga kainday, mega love shout out daay kang kuan, kang Aileen Bisdak from Turkey. Hasang lapuka diri mga kainday oh. Arang lapuka, Ginoo ko. Og kang Rinilin Totor from Davao Oriental. Mega love shout out po sa inyo. Salamat in town sa pagsuporta sa akong video, kahit na bisag gamay la, bisag di kayo nito ako ang content. Salamat gihapon kay nananaw gihapon mo sa akong content mga kainday. Aileen Bisdak from Turkey at saka Rinling Tutor from Davao Oriental. Ingat po tayo palagi dyan mga kainday. At always say a prayer, ASAP. Always say a prayer mga kainday. Nanako sa kuan, nanako sa baybay, dapit nanako sa beach. Makita na ang dagat. So ayan mga kainday, nanako sa beach, nanako sa baybay sa Lawis. Ayan yung mga sakyanan. Ito ba oh. May sakyanan ako sa baybay. Padulong ni siya Lawis mga kainday. So abangan nyo mamaya. Bye bye. So ayan na mga kainday, naabot na ko sa Lawis. Narayan ang purok. Narayan dagat. Dito kailang dagat mga kainday. Dari Ginoo ko. Sabi kayo ligog dagat. Kaya hangin, wala kayo init. Ay Diyos ko Lord. Just Mayo Marimar, Ginoo ko, kakapoy ba ni? Laban lang. So ayan mga kainday, human ako magpa-fill up dari sa Lawis og census form. Si John Dibra ang nagkuan, naka-fill up mga kainday, kay ang uban diri ay is pa 11 pa edad. Sunod tuig pa sila mag 12. Actually mga kainday, ang edad jud sa magpa-membro sa PYA or DYA is 12. So wala pa man sila 12 na, puy uban di nila pa membro ilang mga anak kay dito manimba. Di na sumusimba, so di na nila pamembro, so watay mahimo kay ilahan man ang choice. So ayan na po isa gibilin ka dyan di para to silang silingan kay dating membro sa una. Nagpamembro mo dito siya na ang muhatag ato siya ha. So ayan, wato na po bye-bye ako sa Lawis. Wato ko bye-bye ron. Abang-abang. Ay, nag-fill up na. Sa Lawis ni siya, nalabyan ako kay gusto mo siya magpa-membro sa DYA. Kay always siya nagasimba sa among simbahan mga kainday. Makita na ko ni siya sa simbahan mga kainday. Always ni siya magsimba. So amo, gahapitan ako siya kay diri am nilang balay. Ayan, sa Lawis gahapon ni siya ha.
Ayan mga kainday, narito ako ngayon sa barangay namin, sa barangay Bitaugan. Nag-meeting ko sa senior sa akong mama, senior citizen. Nag-meeting sila karon, so ako yung nag-meeting karon sa akong mama. Ikapoy akong mother, kaya lugit. Ikapoy siya. So ayan mga kainday, daghan kay mga gorwang juriel, sukenra ang kuan batuchud. Mga kainday, wala pa nagsugod ilang meeting. Kauban ako si Mama Elena. Hi! Abong silingan nga gwapa, si Mama Elena. Hi! Now, welcome to my vlog. Lugay pangita? Muli na ka? Matipurok to kasi magbubuligan. Matipurok. Anto sa inyo, nangita ko. Ay, purok kasi dito. Maghiligay, magbubuligan. Purok ito kasi. Na si Nanay Dada, si Yaya Ikay, at saka si Tatay Dudo nag-meeting din sa senior. Ayan. Nasa Kolniko at saka si Koljon. Ay, yung anak ba? Ay, nano, ay. Ayan yun, Aileen Bisdak na rin mo hang papa, si Uncle Nico. Kasi ingonin mo anak. Kasi ingonin mo ba? Bye-bye ba? Wala ka juga si Kola to, wala ka sa taurit. Imong papa yut na rin si Uncle Nico. Wala imong mama ni Uban. Imong father.